And what's up guys? So for today's video, pupuntahan natin ang Matongan Dam ng Dingras, Ilocos Sur. Let's go! Ay, Ilocos Sur ba? Ay, manong may sa halaman tayo, 25? Wala, tagsisingko na dyan. Just on the caramel na wala po. Oh guys, what's up? Apat na halo. Apat na halo po. Pag wala pong caramel, magkano po? 25 po, pero pag may extra caramel pa po. Ay. Nangulit pa talaga dito. Ligo mode guys, ligo mode. Mag-shot tayo ba pisa? Lam, agaling sa maliligo pero naglalakad. Wala mo da. Sabi na nga malalim eh. Oh. Sabi ko sa inyo malalim dyan. Oo, may mga lahi po kaming mga sirena. Oh, hindi na namin kailangan ng ano ba to, itong float. Ito nagpa-float guys. Yung mga lahing sirena ay. Ayan na guys. Ay. Ayun, nabasa na. Explore mode. Yan guys, oh. Hoy! Ang lakas ng agos! Woo! Ang ganda! Oh, yan na. Hello. Oo. Babsi, oy, bibigay ko mamaya sticker ko sa inyo. Kagayan. Tropang tawag dito, Ilocos. Taga Ilocos Norte, guys. Palamingan. Hey! Uy. Sa pagdigdigusan ka. Ay, matindag ka eh. Kaya ko mag-Ilocos, Cagayan din ako. Diba? Pati selfie ng iPhone. Ayan din na kayo. Ha? Kaya,
Namagang to nahulog, dewag ko na lang. Ayan, hello guys. Ito na po mga tropang Ilocos na. Ano sa parte? Oh, ayan, ang cute nga, kukulit. Cute naman kukulit, guys. Eh, kasali kayo sa vlog ko, okay lang? Ay, ano? Nice, nice. Ay, ano? Ay, TikTok. Ay, ako TikTok din ako, Babsuy. Thanks nyo. Oh, kompleto ako, YouTube, TikTok, ayan. Babsoy, pagbigay sana ako ng sticker, nandun kasi. Sige, sige. Nice, nice. May mga terms sila guys. Ano na po is? Is? Napintas, oh, maganda. Oh, pero pag pangit, okay, dake ninyo, okay, dake. Okay, dake ninyo guys. Meron na naman nabuot, meron naman tayo na pag-aralan dito sa mga pakukulit na to guys. Hi, cellphone! Hello! Hi, cellphone na lang. Hello, drone pa rin! Ang kulit no. Ang cute ng mga batog to. Oh. What's up vlog? Welcome to my vlog. Oo. Makikikain sana kami sa kanila pero wala din lang pala silang pagkain. Tapos yung etong ganito lang nila is, oy, 100 tapos sa amin 250. Apakadaya! Hoy, saan ang katarungan? KKK! Ang dami. Anda. Uy, ulang. Halika dito, halika. Dito na. O ano? Kumusta ang experience, Iho? Maganda ba? Ano, natuwa ka sa pinagagawa mo sa buhay mo? Ano? Mamili ka? Ulitin mo pa? O hindi na? Marunong ka bang lumangoy? O, paano yung konti sa phone? Jambon! Hoy, meron na naman isa. Ako kulit kasi video. Thank you. Ay, ibabsi mo na yan. Woo! Nice.
Thank you for watching. Ayan, subscribe na kayo sa aking YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking video guys. Ayan, thank you.